Unsa man? Unsa na? Unsay chika? Ayan si ring ba? Sa ring. Under ng aircon sa Pikas. Chika siya. Chika siya. Chismo. Marites. Sa kaon ka, huwag mo sudan. Janandar na ilang aircon. Sa ingon mo. Ano ko nga, mapalit mo ang tabi ganyan, kita imig 10,000. Siyempre mag-party to. Siya di jud wag gid may dots. Anang iring. Mga talungan pagid ka. Muna pala utang. Inom lang kag tubig. Kapit ako mawakla. Ako plus. Nalahay po yung lagi ko dog. Basta kayo nang bugis na po yan. Imbis makatulog. Oo. Hyper na yun noon. Ang ako asa. Kung hindi mo. Hindi mo. Lahat mo. Kaya kuha ako. Tulong pas mo. Ano, wala ko nga ako yung kuha. Best in... Handa ba yan? Yung lang kayo tubig ba, pero gihangap. Kaya idaran na ka. Talk to me. Yung may commercial na sa nalong, no? Oo. Pang 90s. 90s na gulay ko tulong, no? Ano ka coke, do? Munta. May ice. So, sarap din. Oh, dali tayo ref. Tayo ref. Ayun. Ayaw, makiref ko. Bigas siningan. Ayun, Mars. Namoy ice. Nagipangka po iba sila. Hindi nagtrabaho. Ayaw, Ses. Namoy ice, baligya, Ses. Sabi na ko Chares. Tawa na lang ko eh. Kasi magkatawa kung tanan akong gagway. Hagad yung naong no. Dili. O, kag Fresh gihapon. fresh gyapon. Sa